Magandang araw sa lahat! So ayan, at magluto muli tayo ngayon. Meron akong 1 kilo ditong pusit. So ayan, at malinis na po yan. Hihiwain lang natin siya dito sa kanyang tiyan. Pero hindi naman sobrang hiwa. Ayan, ganyan ang hiwa niya. So, kakaibang luto ngayon ang ating pusit na talagang magugustuhan nyo ito. So, hiwain lang natin yan lahat. So, hindi magkaparehas yung kanyang size dahil merong malaki at merong mga maliliit. So, ayan, at hugasan ulit natin siya. Titimplahan lang natin ng toyo, konting bawang, konting suka, maglagay na rin tayo ng paminta. Ayan, at halo-haloin muna natin siya. I-marinate lang natin to ng 30 minutes. So, ayan, pagkatapos ng 30 minutes, magpainit na ako dito ng kawali. Naglalagay na rin ako ng konting mantika. At ibubuhos ko na dito yung ating pusit. Bali, tinanggal ko na yung kanyang sabaw. Hindi ko na ihalo yung sabaw niya para hindi malangsa yung ating pusit. Igisa lang natin siya ng mga 3 minutes. Takpan muli natin siya. Ayan, pagkakulo niya. So, ayan na yung kanyang hitsura dahil, kaya hindi ko binalik yung kanyang sabaw dahil magtutubig po yung ating pusit. Hanguin muna natin siya dahil baka tumigas. So, ayan, dito pa rin sa ating pan, maglagay lang tayo ng konting mantika. Magisa tayo ng bawang at sibuyas. Maglagay na rin ako dito ng siling pula. Ayan, at haluin lang natin siya. Maglagay na rin ako dito ng kangkong. Bali, yung ating pusit, hahaluan natin siya ng kangkong para medyo may gulay naman yung ating adobo. Ayan, kakaibang adobong pusit ang gagawin natin ngayon o ang ating lutong ulam ngayon. Maglagay lang ako ng konting pampalasa. Huwag natin i-overcook yung ating kangkong. Kapag ganyan na, ibuhos na natin dito yung ating ginisa kaninang pusit. So, napakasarap nito. Talagang paulit-ulit nyo itong lutuin. Ayan, kakaibang adobong pusit na may kangkong yung ating ulam ngayon. So, kung ikaw ay bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan pindutin yung ating bell button para palagi kayong updated sa ating mga simpleng ulam. So, takpan lang natin ng isang pakulo, tapos, ayan, pwede na natin siyang hanguin. So, hindi matigas yung ating pusit dahil hindi naman natin yan na-overcook. Yan ang masarap ngayon sa pusit dahil yung ano niya, yung ink niya. So, ready to serve na yung ating adobong pusit with kangkong. Nakakatakam yung ganitong luto sa ulam. Ayan, naiga na pong kanyang sabaw. Yan ang mas masarap sa adobo. Adobong pinatuyo. Adobong pusit with kangkong na pinatuyo. So, ayan, kain po tayo at maraming salamat sa panunood.